what the world needs, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not for teaching me how to be, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I ever hoped for. And the last of what I hope for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no more grace can stop me from believing that my love will come true. Thanks to you. Day after day, I must face the world of strangers. I don't know I'm not that strong. It's nice to know that you'll be there in my always there. You're always there when there's no getting over that rainbow. When my smallest dreams won't come true, I can't take all the madness the world has to give, but I won't miss a day without you. Sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man dito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y kakarap-rapin? Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kahit mabuti na ang buhok, ilang araw ang iyong buhok ay bubuki na rin. Sabay tayong mangarap sa nakaraan sa atin. Ang nagalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko laging sa'yo. Kahit mabuti na ang buhok ko, kahit mabuti na ang buhok ko. Happy 55th birthday, Mama. Ma, can you give us a smile before you hear our simple birthday message for you, dear Mama? Boom, happy birthday sa imo. Gusto ko lang magpasalamat sa gabos na ginibong mong pagpadangat sa kapagsakripisyo para sa mga akita, sa mga makuaporta, sa pagparaataman sa inda, halos ika na gabos, nagpasan kang gabos na obligasyon. Konsumisyon dara kang pagpanakula sa inda. Dahil sa pero ni akong mayo, pero ni akong nasa destino ang trabaho ko. Kaya lang papasalamat ako sa imo sa kasakaburan na, tanawa man pagsubok ang mga pinag-agiyan kang duwa, pinag-agiyan kang pamilya, nakakaya mo yan gabos. Sana tawag mo kitang pareho ni mahal ng Diyos, ni halawing pangbuhay, makusog na lawas asin harayo sa anumang hilang. Yaw lang ako pero sa imo nakasuporta, na ikaw papabayaan, nakakaalala sa gabos na bagay, at saka sana na ikaw magbago, stay mabait, mapagmahal na asawa, maibahan kita, kahit mapunin na ang mga buhok natin, kasama kang tumanda pa.
Naway ang taong ito ay madami pa sanang biyaya ang mag-abot para sa nagdadakulang pamilyata. Happy birthday, ma, and a happy new year. I love you, mama. Love, Papa Nick. Hi, mama. Happy birthday po sa imo. Gusto ko lang po sabihin sa imo na napakaswerte ko na may inaakong aron mo na mapinadamat, mahigos, matyaga, mapagpasensya, asin matinios na ina. Ang buong tugang asin lola para sa sapuyang pamilya, uma. Yaw na katinti para sa imo na ma, na hindi ka pamabayaan o protektahan ka kami sa imong mga aki. Pero may papangako ni ma na hanggang sa pagburang indo, yaon lang niraray kami para umalalay sa imo. Makabawid lamang kami sa gabos sa sinakripisyo mo para mapamintinar na buo asin maugma sa tuyang pamilya. Proud na proud ako sa imo, mama, sa mayong sawang pag-intindi sa mo. Yan lang po, mama. Enjoy your special day. Love you, mama. Love, Chano. Hello, mama. Maugmang kumplihan niyo po sa imo. Wish ko lang po para sa imo na sana maglawi mo kung ang buhay mo. Sana di ka po magkahela, irayo ka po sa anumang katibaanan. Maging mas matatag ka pa po. Sana, ma, palawigon mo pa po. Sana pasensya mo. Para sa mo yung mga akin mo, tanawa po mga pasaway kami sa imong mga konsumisyon. Pinapanangatuman po, giraray kami. Dawa po mga araw kami kanini sa imo. Padangat mo po ikang maray. Kamong duwa ni Papa. We love you so much, mama. Ingat po, Permi. Love, Coco. To my dearest mama, first of all, I want to give you a happy birthday, mama. Thank you for everything. I have been blessed with the most amazing, loving, and caring giving, and the best mother in the whole wide world. Be your birthday special as you are. Thank you and God bless you. I love you so much, ma. Love on you. To my very awesome, lovable, and great mother, mama, I wish you a very happy birthday on your special day. This day, I hope to spend more time with you this year because I want being close to you. God bless and showered you a more and more blessing in this year, 2021. I love you as always, ma. Keep smiling. Love, Mini. Dear Mama, happy birthday to you. This is a special day of a super mom and greatest woman in the whole world. Ma, when I think of the most beautiful woman in the world, I always think of you. First, Ma, I love you. God bless you always and God always beside you. Love, Boy. Mama, happy birthday po. Wish ko pa para sa imo. Tawag ka pa po ni Papa God. Di kadapol na birthday para i-celebrate tama. Sana pirmi ka po na nasa maray na sitwasyon mo niyan. Sana pirmi ka po maugma. Dahil ka po magparakahilang. Pirmi lang po positibo sa buhay. Matatag pirmi. Lingawan na naman ang mga negatibo sa buhay. Dahil sobra pa ka-stress, ma. Ika na po ang the best, mama, para sa mo. Enjoy your day, mama, and I love you. Love, Bunso, Inil. Message from your daughter and son-in-law, Rose Liempio, Lempio, Margie Martinez, and Angelo Orzales. Unang-una, happy 15th birthday po, ma. May biyanan, Mama Lilia. Maraming salamat po sa lahat na lalo na sa pagtanggap sa amin nila at sa pamilya niyo po. Lalo na sa pag-alaga kay Baby Casey. Wala po katumbas na anumang bagay ang inyong sakripisyo. Lalo na po sa amin ng mga anak at manugang niyo. Mahal na mahal ka po namin kahit di halata. Love, Rose. Happy birthday po, ma. Wish ko po sa inyo din and good health, peace of mind, and be strong sa anumang habang ng buhay. Yaw lang po kami mga aki asi manugang mo na handa ka pong tabangan. Nagpapasalamat po ako sa pagiging mabait at maunawing nabiyanan po sa akin. Sa aming tatlo, hanggang po ang kaligayahang nararapat sa inyo, ma. Love you, love, Margie. Hi, ma. Happiest birthday po. Birthday wish ko po sa imo na sana po, maugma ka mo niya na birthday mo. Magkaiwa ka pa po ni makusog na lawas, harayo sa anumang hilang. Dakula po maraming pasasalamat po na ikaw po ang naging ina po ni Rochelle sa kapo lola po ni Leklik. Dakula po maraming pagrespeto po sa pamilya mo, pati po sa naging pamilya ko. Nagpapasalamat man po ako, ma, sa pag-aataman po sa aking mi. Tinunoy, salamat po sa pagpupuno ka mga pagkukulang mi, mag-agom sa pagiging magurang sa aking mi. Tatanawin ko po niyong dakol na utang na buod sa indon, ma, ni Papa. Padangatan ko po kamo, ang ina ko, pati ang pamilya nito. I love you, ma. Salamat po, God bless, love, Angie. Message from your apples, Lek, Lai, and Baby Casey. Hi, Mama. Hi, Mama Lang. Happy birthday po. I love you, Mama Lang. Salamat po sa pagkatama po sa ko. Tamayo po mo niyan si Mama ko. Dahil mo po ako, Mama Lang, di papabayaan. Makuto mo magkahilang po. Titusunod mo po gabos na Mama Lang ng gusto ko. Dawa po, Mama Lang, pasaway ako sa imo minsan. Dahil ka po na ang gudsa ko. Padamat ko ika, Mama Lang. Pagdurang mo po, Mama Lang, sa kanipapalolo. Pag soltero na ako naman po umataman sa indo. Sana po, Mama Lang, na ikaw po magkahilang. Ingatan mo po sa permi sa diri mo. I love you so much, Mama Lang. Love, Lek.
Dear Mama Lang, happy birthday rin po. Gusto ko din po magpasalamat sa lahat-lahat. Kami ni Mama kasi po tinuturing niyo po akong bilang isang kapamilya niyo. Di na po ako naging iba sa inyo. Minahal niyo po ako, ramdam po po ang pagiging lola niyo po sa akin. Sana po Mama Lang, palagi ko po kabong nasa mabuti, malayo po sa sakit. Mahal na mahal ko kita Mama Lang, love Ilay. Mama Lang, I love you, love, baby, Casey. Last message from your Unica Iha to my dearest Mama Lilia. Ma, first of all, I just want to greet you a happy birthday. Wishing you all the God's blessing on this special day. You're simply the best mother in the whole wide world. I am certainly lucky to have a wonderful mother like you, Ma. You are more than just my mother. You are my motivator, my comforter, and most especially my best friend. And Ma, I thank you for all the love and care you have given me throughout my whole life. Thank you for teaching me the importance of compassion and understanding. I truly value of my relationship with you, and I'm looking forward to becoming closer as the year pass, as the world continues to turn. My love for you is continue to grow, Ma. May this day and your give you a beginning to start a new life, and I wish you to have as many returns of the day. May God bless with health and wealth, happiness and prosperity in your life. I love you so much, Mama. No one can replace you in my life, Ma. Once again, happy birthday po, Ma. Take care, and I'm always here for you. I miss you. Enjoy your day, love. Bachuchay. P.S. Mama, sana po nagustuhan mo sa kung simpleng inihandang pasurpresa para sa imo. Dawa na sa harayo ako, duwang birthday mo na po kaya na mayong ako, Ma. Kaya dawa sa simpleng effort na ginimo kong ini para sa imo ay sa moral support kang mga tugang ko at kang mag-ama ako, sana po makabawi man lang ako, Ma. Saka sana na-appreciate mo po ngayon man ang presensya ko nyan dyan para makibog mo sa ito, Ma. Dahil man po nababawasan ang pagpadangat ko sa imo. Dawa mayo ako sa family picture mo nyan. Maugma na po ang ako kaya. Dawa dahil na masyado exciting at shocking ang mga surprise ko na araman mo na. Sana man na paumami ka. Naipamatik ni po sa imo kung kurano may kakapadangat at kahalaga para sa muya. Dawa sa sarong aldaw deserve mo po maging maugma. Dahil ikaw po masyado magparastari sa buhay. Ano man ang pagsubok kumabot sa pamilyata. Makakaya ta po yan. Yaon lang po kami gabos nakasuporta. Proud ako sa imo, mati. Kasolo ka lang pero nababangag mo sa sarong agong. Sa duwa mong tubang, sa pito mong mga aking, sa tulong mong manugang, at sa tulong mo pang makuha mo ang pagpadangat mo. Aram po, priceless po ang ngiti at mga luha na mababakas ni sa mukha mo ngunyan, Ma. Padangat ni Magabos, Ma. Naway bigyan pa tayo ng marami pang taon para ipagdiwang ang karawan mo, Mama. Salamat po sa Gabos. Love, Rochelle. Once again, happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Ma! Ang inod kong masasabi, salamat sa mahal na Diyos sa tinaong niya sa kuya ang mga padangat kong iyan. Tapos, dahil ko na, umayo na lang akong sasabihin sa inda, bigay po ko na lang ang gabos. Happy birthday, Ma!